Mga basketball player, tag-as kayo. Pero ang ilaha, mubo kayo. Unsay mo bo? Kayam gina ko ning idang ako as imuha. Basketball player, maayo kay mo dulag bula. Pero sa relasyon, di kabalo mo dala. Oh, basketball player ko. Di ko katigong modala og bola. Pero og relasyon, perti kong mangtasa. Natulina, mga biting mo sa aking nakapighani na di ko mapigilang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl, may chinita. Alam ako'y natulina, mga biting mo sa aking nakapighani na di ko mapigilang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sigaw ng animals. Pusa, nyaw. Aso, wow. Ako, ikaw. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not somebody who can love me at my worst. No, I'm not. Basketball player. Kusog kay mo shirt. Pero gagmay dala. Unsay gamay? Pero mapasahan ka ane? Kangkaang ka. Di man tuod ko kabalo mo bounce. Pero sa kama, kabalo kay ko mo bounce. Ako, kabalo sa kumo bounce. Sa kama, kamausap. Pareha ta, ya saman. Birada? Huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot. Ang bula nga inyong ginadula-dula sama sa inyong itlog nga gabitay-bitay. Gabitay-bitay bitaw. Pero maone inyong kalipay. Kami to boys. Maayo kayo mag-dribble-dribble. Pati kami inyong i-dribble. Siyempre, sa basketball, naagi ng dribble-dribble. Lain sa kaya din mo i-dribble, madubol ka. Pero kitang duha mag-basketball, wala na dribble-dribble. Diretso highball. Maong di ko ganahan manguyab og basketball player. Kay kusog kayong mang-shoot. Pati iyaha, iyang i-shoot. Basta basketball player gani, sultian ti ka. Inig magdula na sila, ishoot ang bola. O niya, ikaw man, siyempre, kung uyab mong duha, mushoot mo na si mo ha. How you like that? How you like that? Basketball player, hilakan, may pagyakan. Aw, maunay nindot, kana mo'y akong ganahan. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me Basketball player, wala na itlog ay sigdagan. Uy, itlog, taka lang ka. Kada ko ane oh, gatabog-tabog. Usog kayo mo 3 points. Pero pag sa cut 3, 1 point. Sa basketball, 3 points sigod. Kaya mo manay pinakadabis. Pero sa kama, 1 point sa rake. Alangan mag-adto ko sa pultahan mo shoot sa imuha. Santo God! Santo, Santo, Santo God! Santo God! Ang problema sa mga basketball player, misan gidanlak sigdula. Mao nang di ka anak. Ug danlakan di ka anak. Taka mo ka eh. Try eh, di ba? Makaliwat kag tiyanak.
Yan